mainit-init pa na balita. Matatanda ang nag-trending noon sa social media ang hiwalayan ni Miss Universe 2018 Catriona Gray at Clint Bondat. Nakakabahala ang naging patusada at pagbabanta noon ni Clint kay Kat via his Instagram stories. Kasabay ng pangyayaring iyon ay ang pagputok ng pangalan ng Miss Universe owner ngayon na si Ann Jack Rajatatip. Hanggang ngayon ay hindi pa rin maliwanag kung naging sila nga ba ni Clint. Samantala, kani-kanina lang ay pumutok ang balita ng tila hindi pagkakaintindihan ngayon ni Clint Bondat at Ann. Sumasabay pa talaga sa kasalukuyang kontrobersya na kinakaharap ng Miss Universe at JKN Global na pagmamayari ni Ann Jack Rajatatip. Kung titingnan niyo sa IG story ni Clint, pinost niya ang private conversation nila ni Ann. Base sa convo, mukhang iniiwan na ni Hello the Universe si Clint. Tila ginagawa ni Clint ngayon kay Ann ang ginawa niya kay Catriona noong naghiwalay sila.